Welcome back ulit dito sa aking channel. So, ang video natin ngayon guys is, since nandito na po yung sewing machine ko, itatry natin guys. Ayan. So, meron akong ano dito guys. Meron akong square pants na sobrang haba. Ayan, tingnan nyo guys. Hindi ko pa to nagamit guys since binili ko siya. So, ang gagawin ko nito ngayon is, putulan ko siya. Tapos, yung ano, yung pinutol ko, tingnan ko kung pwede ko siyang gamitin. So, mga ganito siguro kahaba yung mga, ano niya guys, yung makuha niya. Kasi sobrang haba talaga niya guys. Ayan. So, feeling ko magagamit pa yung ano, yung kaputol niya. Ayan. So, start na tayo. Guys, failed po yung trial natin sa makina natin guys. Ayan, mano-mano ako ulit. Kasi, yung thread na gamit ko guys, parang hindi siya fit dun sa pangmakina. Ano siya maputol. Kapag pinilit ko dun. Putol-putol siya. Ito kasing kaputol niya guys, gagawin ko siyang parang top na na i-coordinate dun sa pinutol ko. Yan siya guys.